May dami ulo. Like it!
size, boss? Walang hotdog, sayang. Maganda sana pagkakaganda. Well, sir. 50-30. Plastic natin, ganyan na ma'am. Ano boss, kikam fishball. Ito pa. Okay. Benting ano. Benting kikam 10 fishball. 10 piso. Magalagay na lang dito. Para si Kuwait kalahati. Thank you, kuya. Thank you, ma'am. Thank you. Ayun na boss yung bahay ko. Okay. Wala, walang hotdog, sayang. Ganda sanang kuhanan. Yun, Idol. Sir, ito 5 piso. Yung dalawa 5. Ito 7 piso. Kaya lang hotdog, naubos na. Bibili mo na ako. Chicken ball na lang. Ah, wala ako, sir. Speedball lang po meron. Walang available. Tingin ka ng mungkada. Hindi na kayo. Bigyan mo suka. Ito ang special. Overload. White egg, red egg.
sidekick. Ito po ano to na? Apat na plate, tapos dalawang red egg. Di, ilagay mo lang yan. Gagawin ko lang sa ano. Ito lang diwan. Ay, gagawin mo lang masango. Dito. Okay, salamat ako. Bibing ka ng mungkada. Wala mo muna dito. Welcome to Mungkada. Mungkada Carla. Lagyan ko lang ng ilaw sa mas maganda. Tara, lagyan mo ng ilaw mas maganda. Ay, ano na lang kuya. Itong show may rice board dito. Wala naman ito. Ano sa'yo ba yan? Ano, isang order sa isang order ng Japan show. Pagaloy na. Mamaya, dyan ka lang. Sipot ka lang dyan. Kaya ma. 80. Ilan din sa kanila? 160 pala? Oh, Dalawa pa ba? Take out din. Ay, ate na. 10? Dagdagan ko na lang ng 10 pesos. Peso. Isa pa pong upan. Ito po yun. Mr. Japanese na eh. Magkano po? Ay, malawa. Basta tayo ay magkakasama sa Pasko ng
Wala na, ubus na. Buti nakabutang mo yung isa. Isa. Ilan seng? Bali, ano na lang seng? Dalawa na lang. May order yung dalawa, hindi ko alam kung babalik. Ulit, meron isa. Ay, may isa lang rapper mo to. Wala na din. Hindi na sana hindi kala nila ulan.
dito. May isa yan. Baka di na mo kaya ng karga na ibuwa na lugar. Balik, dali ito na parang sila na kabayan, kabantayan. Paano ko siya? Nang umaga, mabalit kami. Malay, kita tayo pa na lang. Sige, diyan ka. Tapos tawagan mo ito sa kada.
Bakit na paano? Ha? Hindi ka tukapan para silip sila. Ano kay ko? Ha? Kuya. Nagkatalag na ka? Oh, sir. Ito. Ito ko ba? Yes, ito may ulo. Ako marami. Nag-25% lang po. Mga dala pa? 730. Salamat yan. Wala na, yan na. Wala na yan. Bakit na yan? Bakit?